Yung may mga issue dito sa 502MT na yung nasisira agad. Huwag kayo magtitiwala dun sa double-sided adhesive nito, do sa heatsink na stable siya o madikit. Napansin ko nung pinapatugtog ko ito ng matagal, umiinit, tapos nung ginalaw ko tong heatsink na nagsusway. Yan, hindi siya madikit at saka hindi siya talaga conductive yung ginamit na na double adhesive. Lang kasi yung ginamit dito, yung double-sided tape lang na 3M. Kaya nangyayari, pag mainit na siya, lalo na pagka, syempre, yung position niya nakaganon, o kaya nakatagilid, makikita mo nakaangat yung heatsink. Tumitikwas siyang ganon. Kaya nangyayari, nag-overheat. Tapos, ayun, masisira na. Kaya ang gawin nyo, bili kayo ng ganito. Ayan, bili kayo ng heatsink plaster. Yun nga lang, one time use lang to. Kasi, once na nahanginan na siya, parang tumitigas na siya. Bali, thermal paste siya na pag lumamig, o kaya sabihin natin pagka yung tumagal, para siyang semento, dumidikit, tumitigas. Bali, ito yung ginagamit sa mga computer. Kaya ako bumili nito para dun sa heatsink ng ng mga LAN card, mga gigabit LAN. So ayan, tignan nyo, pansinin nyo. Kaya lumuluwag Ayan umiikot. Walang kwenta yung yung double adhesive niya. So tatanggalin na natin yung adhesive nito, papalitan natin ito. Medyo matagal lang matuyo to, mga 1 oras. Pero pwede nyo gamitin yung ampli. Ayan, daling tanggalin double-sided tape lang na ordinary Kaya paano makakatulong to para mag-dissipate ng init. Ayan, tanggalin natin yan. Madali lang naman tanggalin. Pag sobrang hirap, ito. Linisin nyo lang maigi para mas madikit siya. Sa Lazada may nabibilin to. Basta i-type nyo lang ito. Yan. Heatsink plaster. Babasa nyo ba? Ayan, ito yung tatak. Matagal ko nang gamit to. Tapos pag yung gusto nyo medyo tumagal pa yung niya, lifespan niya, ilagay nyo lang sa ref. Huwag sa freezer sa ref lang. Ayan, medyo matigas na siya Then ilalagay natin yung paste. Once dumikit to, matigas, parang epoxy. Pero kung gusto nyo tanggalin, kunwari papalitan nyo ng panibago, madali lang naman. Heat gun lang. Ayan. And then okay, hintayin lang natin matuyo. Mga 30 minutes to 1 hour. So, ayan, okay na. Pwede nyo rin palang patugtugin to habang huwag nyo lang gagalawin. Huwag kayo matutoksong galaw-galawin yan. Pwede nyo patugtugin habang medyo sariwa pa yung heatsink, yung tag dun, yung thermal niya, thermal compound. Kasi napansin ko, pag umiinit din siya, mas mabilis siyang titigas. Tapos once na lumamig, ayun, matigas na. Pwede nyo patugtugin, basta hayaan mo munang open na ganyan para siyempre mahanginan siya ng konti. Tapos huwag nyo gagalawin. Pinatugtog ko kanina, medyo mainit na siya. Mas nag-a-absorb siya ngayon ng init. Dati kasi nung sticker pa lang yung gamit, parang hindi umiinit to. Ngayon ramdam mo na Kaya yun, may iwasan natin dito yung pagkasira agad nito. Dahil siyempre meron na nito na legit na heatsink plaster. Itong tunay na paste, dumidikit. So, ayun, ganun lang guys, gawin nyo. Order lang kayo nito. Parang wala pa yatang 100 yung bili ko dito. Baka mas mura na ngayon. Basta single, kung may mga bibili kayong mas maliit dito, mas okay kasi talaga. One time use lang, tas tumitigas na agad. So, that's all guys. Thanks for watching.